daki data dito'y Ibis Garden, dito'y Barangay Ambaracao Norte, dito'y Silipin, Naguilian, La Union. Ngayon sakay na kabuyan nyo dato'y sibubukal nga video tayo. Iti pa nagpa-share tayo dito'y Ibis Garden. Sapay kumata siguraduhan nyo nga nakasubscribe kayo. Iti dato'y channel tayo nga Dulang iti Ilokano channel. Yan syempre mabalila tati ag comment ken ag like ken i-share dato'y nga video. Okay, iti buyanan dato'y video tayo.